Dakulang tabang na kumustahon mo ang sarong tao ngunyang panahon ning pandemya. Nagtabang na ngani siya pa ang natabuga. Nagtabang na ngani siya pa ang natabuga. Dai ka magtuga na mahalat ka hanggang huri kung dai mo man kaya. Dai ka magtuga na mahalat ka hanggang huri kung dai mo man kaya. Dai mo man kaya. Marhay na aga, marhay na udto, marhay na banggi sa Indugabon. And welcome sa part 21 ng i-translate mo, Bicol Tagalog Translation. Ngayon naman, mag-share ako ng 15 Bicol words na nagsisimula sa letter T. If you want to learn more, please like and follow my Facebook page and don't forget to subscribe to my YouTube channel. Heto na ang 15 Bicol words na nagsisimula sa letter T. Tara, puunan ta na. Number 1. Tanganing. Tanganing. Sa Tagalog, para or upang o kaya nang sa gayon. Tanganing. Halimbawa, magturog ka mo pag-udto, tanganing magdarakula ka mo tulos. Magturog ka mo pag-udto, tanganing magdarakula ka mo tulos. Matulog kayo kapag tanghali para lumaki kayo kaagad. Matulog kayo kapag tanghali para lumaki kayo kaagad. Tanganing. Tanganing. Next, number 2. Tabang. Tabang. Sa Tagalog, tulong. Tulong. Halimbawa, dakulang tabang ang kumustahon mo ang sarong tao ngunyang panahon ning pandemya. Dakulang tabang na kumustahon mo ang sarong tao ngunyang panahon ning pandemya. Malaking tulong ang kumustahin mo ang isang tao ngayong panahon ng pandemya. Malaking tulong ang kumustahin mo ang isang tao ngayong panahon ng pandemya. Tabang. Tabang. Next, tabay. Tabay. Sa Tagalog, hita. Hita. Halimbawa, gabos ng tabako, napapaduman lang sa tabay ko. Gabos ng tabako, napapaduman lang sa tabay ko. Lahat ng tabako, napupunta lang sa hita ko. Lahat ng tabako, napupunta lang sa hita ko. Tabay. Tabay. Number 4. Tuninong. Tuninong. Sa Tagalog, tahimik. Tahimik. Tuninong. Halimbawa, mas maray pang day ka mayaman basta tuninong ang buhay mo. Mas maray pang day ka mayaman basta tuninong ang buhay mo. Mas mabuti nang hindi ka mayaman basta tahimik ang buhay mo. Mas mabuti nang hindi ka mayaman basta tahimik ang buhay mo. Or mas maigi nang hindi ka mayaman basta tahimik ang buhay mo. Tuninong. Tuninong. Next, number 5. Tabuga. Tabuga. Tagalog ay panlalait. Panlalait o parang pangbabash. Pangbabash. Tabuga. Halimbawa, nagtabang na ngani siya pa ang natabuga. Nagtabang na ngani siya pa ang natabuga. Tumulong na nga siya pa ang nilait. Tumulong na nga siya pa ang nilait. Or tumulong na nga siya pa ang nabash. Siya pa ang nabash. Tabuga. Tabuga. Next, number 6. Tada. Tada. Sa Tagalog, tira. Tira or natira. Tada. Tada. Halimbawa, may tada pa si balon ko subago. May tada pa si balon ko subago. May natira pa sa baon ko kanina. May natira pa sa baon ko kanina. Kaya may tira pa yung baon ko kanina. Tada. Next, number 7. Tahaw. Tahaw. Sa Tagalog, gitna. Gitna. Tahaw. Halimbawa, nagdalagan ang ido sa tahaw ning karsada. Nagdalagan ang ido sa tahaw ning karsada. Tumakbo ang aso sa gitna ng kalsada. Tumakbo ang aso sa gitna ng kalsada. Tahaw. Next, number 8. Takop. Takop. Sa Tagalog, takip. Takip. Takop kang kaldero.
takip ng kaldero. Haliun mo na ang takop ng kaldero ta nagkukulo na ang sinatna. Alisin mo na ang takip ng kaldero kasi kumukulo na ang sinaing. Takop. Takop. Next, number 9. Talsot. Talsot. Sa Tagalog, duwag. Duwag. Talsot. Halimbawa, di niya kayang mag-uli sulo pag banggi na, tatalsot siya. Di niya kayang mag-uli ng sulo pag banggi na, tatalsot siya. Hindi niya kayang umuwi mag-isa kapag gabi na kasi duwag siya or matatakotin siya. Hindi niya kayang umuwi mag-isa kapag gabi na kasi duwag siya. Number 10, tamong. Tamong. Sa Tagalog, kumot. Kumot. Tamong. Halimbawa, mahamuton ang tamong natiglaban ko. Mahamuton ang tamong natiglaban ko. Ang bango-bango ng kumot na nilabhan ko. Ang bango-bango ng kumot na nilabhan ko. Tamong. Tamong. Next, number 11. Tawan. Tawan. Sa Tagalog, bigyan. Bigyan. Tawan. Halimbawa, tawan mo muna siyang balon tamayo akong bariya. Tawan mo muna siyang balon tamayo akong bariya. Bigyan mo muna siya ng baon kasi wala akong bariya. Bigyan mo muna siya ng baon kasi wala akong bariya. Tawan. Tawan. Next, number 12. Tuga. Tuga. Tagalog is pangako or mangako. Or pwede ring umamin. Depende sa gamit sa pangungusap. Halimbawa, da ika magtuga na mahalat ka hanggang huri kung da mo man kaya. Da ika magtuga na mahalat ka hanggang huri kung da mo man kaya. Huwag kang mangako na mag-aantay ka hanggang huli kung hindi mo naman kaya. Huwag kang mangako na maghihintay ka hanggang huli kung hindi mo naman kaya. Nagtuga na baga si nag-ikit ng cellphone niya. Nagtuga na baga si nag-ikit ng cellphone niya. Or umamin na yung nagnakaw ng cellphone niya. Umamin na yung nagnakaw ng cellphone niya. Tuga. Tuga. Next, number 13. Tubod. Tubod. Sa Tagalog, maniwala. Maniwala or naniniwala. Naniniwala. Tubod. Tubod. Tubod ako na agwa talagang babayi ang agom niya. Tubod ako na agwa talagang babayi ang agom niya. Naniniwala ako na meron talagang babae ang asawa niya. Naniniwala akong meron talagang ibang babae ang asawa niya. Tubod. Tubod. Next, number 14. Tugang. Tugang. Sa Tagalog, kapatid. Kapatid. Tugang. Darakula na ang tugang niya. Darakula na ang tugang niya. Malalaki na ang mga kapatid niya. Malalaki na ang mga kapatid niya. Tugang. Tugang. At last but not the least, number 15. Tulang. Tulang. Sa Tagalog, buto. Buto. Tulang. Halimbawa, nalumod ko ang tulang ng santol. Nalumod ko ang tulang ng santol. Nalunok ko ang buto ng santol. Nalunok ko ang buto ng santol. Tulang. Tulang. So that's it for today. Sana marami po kayong natutunan. Abangan niyo pa po ang mga susunod kong videos about Bicol Tagalog translation dito lang sa G Diaries.